ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Duterte. Ito ang Talk to the People. Mr. President, Mayor, Senator Bongo, ES Salvador Melderia, fellow cabinet members, mga kababayan ko, magre-report po ako ngayon tungkol sa ating update sa ating COVID-19 vaccination program. Next slide, please. Sir, yung pangako po natin na makakarating po na 100 million ang ating vaccine this coming October ay mukhang magkakaroon po ng katotohanan dahil kasi po by this week, kailangan na lang po natin is 2.3 million. At more or less, mga siguro po sa Wednesday or Thursday, darating na po yung mga vaccine sa COVAX at saka po yung mga donation ay baka magkaroon na po na tayo ng more than 100 million na vaccine. At yun po ay isa-celebrate po natin dahil kasi ibig po sabihin nun, 50 million po ang mababakunahan natin before the end. Mr. President, we would like to thank your diplomatic capital dahil kasi po malaki po doon na Mr. President nagka-gain ng traction po yung ating political relations with other countries. Kung titingnan po natin, ang COVAX po at saka donation po ng other countries ay umaabot na po ng halos 30 million po. At ngayon po, marami po pong nag-commit. Ang US nag-commit na naman ng another 2 million na nasabi na po natin na darating po most likely ngayong week. Ang Australia, nagbigay po sila ng 100 concentrators po, yung oxygen concentrators. Napakaganda po yun para sa mga island na po natin. And then nagsabi po sila na baka magbibigay din po sila ng vaccine. Ang Japan po, nagbigay po sa atin ng 1.9, magiging 3 million na po yung kanilang donation. At kahapon po, Mr. President, ang China, nakita po natin nang nagsimula na sila po ang nagbigay sa atin. Actually, sinelebrate po namin kahapon, 100 shipment po yun. At kasama po doon yung China na donation ng another 1 million. To make it 3 million na po ang na-donate ng China. Magdo-donate din po yung additional yung Germany to make it 1.6 na AstraZeneca. And meron pa po mga nag-donate token po, nag-donate din ng Brunei. And then yung other countries rin po na magbibigay po sa atin. So ibig po sabihin yung maganda po yung naging relationship natin na talagang yung maraming countries na tumutulong na rin po sa atin. And then ito pong ating total supply sa ating warehouse, yung 41 million. Ito po ay nag-call po ng meeting si Secretary Anyo last Friday to emphasize your directive to immediately ramp up yung ating vaccinations doon sa mga municipalities at saka sa ating mga provinces. Kasama ko po doon si Secretary Beans at saka si Secretary Anyo. Siya po ang nagbigay ng guidance, yung inyo pong directive na to make the LGUs creative in order to fast track yung ating vaccination program para makuha po natin yung target na 1.5 million per day. So nakapasalamat po kami kay Sec Anyo dahil kasi po idiniin niya po yung directive na talagang magkakaroon po ng tinatawag natin na talagang close monitoring ang ating mga LGU para at least makuha po natin yung ating target, Mr. President. And then sa ngayon po, ito pong 55 million, ito pong target po natin ngayon October. At imagine na meron pa po tayong 1 week, nakuha na po natin yung target na 55 million at saka 25 million. It represents already 33% ng ating target population and 23% of our total population. Nakikita po natin, Mr. President, baka makaya po natin talaga yung more or less 50% ng ating population makuha natin by end of December. Next slide, please. Sir, ngayon po, bibigyan po natin yung importance ng accelerated vaccination of children and students. Na-report po natin na maganda po ang nagiging
daan ng ating pilot project dun sa ating mga vaccination. Dito po sa una, walong ospital at saka ngayon 26 na hospital. Ano po ang importansya ng tinatawag nating vaccination ng children and student? Unang-una po, we want to protect our children from severe disease and hospitalization. Kasi nakita po natin nung Delta, almost 20% or 17% po ang nakita natin na na-hospitalized na mga bata. And then secondly, we want to open schools early and protect our education sector economy. Nakikita po natin na marami po nag-close na mga private schools. At yun po, nakita natin may mga ancillary businesses na nag-close din po because marami pong nabubuhay na Pilipino dito po sa education sector. Second, we have to mitigate yung social risk among children, parents, and elderly. Nakikita po natin na yung ating mga kabataan, nagsasuffer na po ang mental health po din po niya. At kailangan po na talaga natin na bigyan natin sila ng konting leeway so that they can move around to play and also to study and also magkaroon po ng ng social sa mga kanyang mga kaibigan. At the same time, makapag-Jollibee po sila at makapag-McDonald's. Doon po sa mga dine-in po natin, nakita po natin talaga yung mga bata. Medyo restricted po, lalo pa pagka-alert level 4. And then ito po, ang po natin is to further spur the economy and sustain consumer confidence during this pandemic. Ang ating pong mga private sector, gusto po nila talaga na magkaroon ng boom ang ating economy this coming fourth quarter. Kasi ito po talaga ang nakikita natin na makaka-recover po tayo because ito yung tinatawag nating spending during Christmas season. So yun po ang nila na talaga makapag-open po yung ating mga economy. And we can only do that kung mabaksinate na po na rin po natin ang mga bata. So they will have yung consumers' confidence to go out. And then also, lastly, is to recover the lost time of our children. Nakita po natin talaga yung almost two years na restricted po sila. Talagang nakita po natin, kahit tanongin natin yung mga psychologists, more than 300 to 400%. Karamihan po may mga depression na. So increase po nag-increase ang cases of depression at also mga suicidal tendencies po ng mga bata natin. And then ang pinakano po natin, when we have some sort of forum with our Israeli brothers na nagpunta po dito, and also I'm always talking with our Charge the Affairs of US, si Charge the Affairs header. Talagang nakita po niya, sabi niya na doon sa US, very effective po yung mga vaccines at saka very safe. More than 10 million na po ang nabakunahan sa US. And then they can move around. Sinasabi nga po ni Sec Beans, mamaya magano po si Sec Beans, na parang talagang open na yung US because most of the children are almost vaccinated yung ages from 12 to 17. And then also, ang po namin talaga matapos po yung children vaccination by December kasi magkakahalo-halo na po yung vaccination natin sa third dose at saka first dose. Kasi inopen na po ng NITAG at saka ng All Expert Group na magkakaroon na po tayo ng vaccination third dose para sa ating healthcare workers at saka mga immunocompromised. Ang maganda pa rin po maano po natin matapos muna natin po yung ating mga kabataan at least mga December, para at least yung mga ibang susunod na mga sektor na magkakaroon po ng third dose after the healthcare workers, hindi po magkahalo-halo at saka ma-priority po natin ang mga bata. And then secondly, nakikita po natin talaga na ito pong pagka naging successful tayo sa vaccination natin sa mga bata, ito po mawawala na po yung stigma natin sa dengue. Ito po ang medyo nagano sa atin na nagsuffer ang ating vaccination program even sa rubella, tigdas at saka po sa polio because of that dengue stigma. Kaya po yung nakita namin pagka once na natapos po yung ating mga kabataan at saka mga estudyante, mawawala na po yung mga stigma niyan at tataas po yung ating tinatawag na acceptance sa ating vaccine. Katulad po na pati yung mga seniors, i-accept na rin po kasi yung mga bata ang makukonvince na sa kanilang mga lolo. Next slide please. So ito na po yung ating nagpalabas po ng kanilang opinion at saka positive opinion ang EDSTAC at ang ating All Expert Group para pagka-start na po tayo ng boosters sa ating mga healthcare workers. Ito po, alam po ni Senator Bongo na marami pong mga ospital ang humihingi po ng tulong sa kanya para magkaroon na po ng boosters ang ating mga healthcare workers.
At ito po ay yung inapruban na po ni Sec Duque na magkaroon na po tayo ng boosters para sa healthcare workers. Pero kailangan po na lang natin i-amend yung ating tinatawag na emergency use authorization para maging third dose na po yung ating mga gagamitin sa mga bakuna. So, tinignan po namin, ang pinaka-priorities po natin, yung healthcare workers at saka immunocompromised and then the elderly. And then ang supply requirement po at saka yung secured doses po natin. Sa healthcare workers, we will allot more or less 2 million doses. And we have enough doses for them. Regardless of brand, meron po tayo na nakatabi. And then for the immune-compromised and elderly, we will be requiring 5 million. And we have also enough doses with the succeeding deliveries. Ngayon po, ang ginagawa po ngayon, nakausap po si Yusek Bergere, DOH will process the amendments of the EUA of the different brands that will be used for the different tinatawag natin mga doses. At yun po, pinag-aaralan nila, we will wait for the announcement of the all-expert group kung pwede yung tinatawag na heterologous or tinatawag na homologous na vaccination. Ibig sabihin, kung Sinovac po ang naging first 2 dose nyo, pwede kang turukan ng Pfizer or Moderna. Or AstraZeneca, pwede ka pong tusukan ng Pfizer. So yung final guidance with the WHO stage, inaintay po natin po yon. And then ito po, nakita po namin na most likely we will start by November and also we will consider those vaccinated during the months of March. Sa March po, meron tayo na vaccinate na to 777, April 1 million, and May more or less 3 million for a total of 5 million po. Pero kasama po dito yung first dose at second dose, so most likely ang ating target na mababakunahan is almost 3 million, kasama na po dito yung healthcare workers. Next slide please. So ito na po yung ating every week, binabago po natin yung mga strategies po natin. So based doon na pag-usapan po ng mga League of Governors and Cities, ang gagawin po namin na pag-agree po kami na yung LGUs will ramp up their first dose to 70% by end of November. Kasi inano po namin, pagka nag-70% by end of November, meaning kaya na po natin mag-70% by end of December or early January. And then we will conduct yung aggressive house-to-house vaccination para makuha po natin yung mga seniors and other priority sectors. Sa ating protecting the vaccinated and healthcare workers, so we'll start the administration of third dose to healthcare workers and vulnerable sector. And then on the opening of the school, we will vaccinate teachers and students and personnel to at least 90% before the end of November. Si Secretary Popoy De Vera, sinabi niya po na 50% pa lang po, 57% pa lang po vaccinated ang mga estudyante at ang kanyang mga teachers is more or less 85. We will ramp up at least by the end of November, 90% po yun. Pupunta po ako sa Cebu para po mag-vaccinate ng 2 universities po doon. And then, as is pa rin po yung ating strategies in protecting the economy and also in achieving safe Christmas and national election. Ilan po, Mr. President, at kami po ay aming implement po ang inyong directive na talagang magra-ramp up po kami ng vaccination para makuha po natin yung 1.5 million, Mr. President. And magpapasalamat po kami sa tulong ni Secretary Anyo para ma-impose po natin sa mga LGUs ang ating mga directive po, Mr. President. Salamat po. Now, can we have the panelist? We'll start with Dr. Enrique Domingo. Yes, sir. Magandang gabi po, Mr. President. Si Secretary Duque po kasi ngayon ay nasa Regional Council meeting po ng WHO kung saan pinag-uusapan po ng Western Pacific Region ang COVID-19. Kaya po ako po ang magbibigay sa inyo ng report namin sa DOH. Next slide, please. Makikita po natin, tumutuloy naman po ang pagbaba ng mga number of cases na nakikita natin sa araw-araw. Today po, 4,405 ang bagong case. At ang maganda po kung kukumpara po natin siya sa number of recoveries na 7,561 for today, makikita po natin na mas marami po ang gumagaling araw-araw kaysa sa mga bagong kaso.
na nadidetect natin everyday. Kaya din po unti-unti lumiliit ang ating number of active cases. In fact, 96% po, no? Mahigit 96% ng mga nagka-COVID sa Pilipinas ay gumaling na at yung pong ating active cases ngayon ay 57,000 na lamang po. 2% na lamang po ng mga cases. Ang pinakamarami pa rin pong cases sa NCR pero less than 1,000 na po. Today, 837, followed by Region 2 with 525, tapos po Region 4A at saka Region 3 at saka CAR. Pagkatapos po nun yung iba ay pinaghahati-hati na po ng ibang mga dito. Next slide please. Kung makikita po natin yung ating number of active cases, tayo po ay bumaba na. Number 27 na lang po tayo sa buong mundo kung bibilangin ang number of active na merong COVID sa Pilipinas. Doon naman po sa cases per million population, mababa po ang rank natin at 134. Yun pong deaths per billion na tayo po ay nasa 124 na rin po ang rank natin dito. Pero mas importante po yung case fatality rate. Sa Pilipinas po, 1.5% lamang po ng nagka-COVID ang mga namatay. Compared po ito sa global average na 2%. Ang nakita po na sa atin ay talagang magaling po ang pag-aalaga ng ating healthcare workers sa mga nagkakasakit at nabalanse po natin na hindi naman tayo masyadong ma-overwhelm, lalo na po ngayong medyo pababa na ang mga kaso. Next slide please. Dito po makikita natin yung ating daily reported cases na bumababa na po talaga sa buong Pilipinas. Para po sa linggong ito, bumaba po tayo ng 35% as compared to last week. Last week po, ang pagbaba niya ay 31% lamang. So, very steep po yung pagbaba ng mga kaso. At kung makita po natin sa mga maraming kaso na regions, katulad po ng NCR, Region 7, 4A, Region 3, ito po yung mga nakadepict dito, uniformly naman po talagang bumababa sa lahat po ng mga regions, especially po yung mga region na talagang tinamaan ng maraming COVID cases. Next slide please. Ito rin po ginrupo naman po sa mga clustering of islands sa NCR, Luzon, Visayas at saka Mindanao. At nakikita na rin po natin ngayon na uniformly bumababa na po ang mga number of cases, especially po itong last 2 weeks. Dati po kasi may nakikita tayong mga lugar na tumataas pa habang ang iba naman ay bumababa na. Pero sa ngayon naman po sa buong Pilipinas ay pababa na po ang kaso ng mga COVID-19. Next slide please. In fact po kung titingnan po natin ang buong Pilipinas, kasalukuyan na tayo po ay nasa low risk classification na. The whole country in general. However, meron pa po tayong mga 4 na region na medyo nasa moderate risk pa po dahil medyo marami pa nga pong kaso bagamat pababa na po. And hopefully in the next few weeks ay magiging low risk na rin ang classification nito. Ito po yung NCR sa Region 2, sa Region 9 at saka sa Region 4B. So ito po yung mga kailangan pa nating medyo tutukan at mag-iingat pa rin po tayo. At yun meron din po mga region na medyo bumababa ng konti yung decrease na medyo nagsuslow down po yung rate ng decrease ng cases na kailangan bantayan din po natin at wag lang tayong magiging kampante masyado. Ito po ang Region 4B, Caraga, Region 5, 7 at 8. Continuous naman po yung downtrend pero medyo nagsuslow down po yung pagbaba ng kaso sa mga region na to kaya kailangan lang pong bantayan pa ng kaunti. Next slide please. Ang maganda naman po yung ating healthcare utilization rate ay sa buong bansa naman po ay hindi na tayo critical. Pero meron pa po tayong 3 region, ito pong merong pink na shade. Si Region 2, na meron pong 88.6% pa po na healthcare utilization rate. Sa Region 5, at saka po sa Region 9. So ito po yung mga lugar na binabantayan pa natin. Magkakataon din po kasi katulad ng Region 2 at Region 9, pati po ang Region 5, medyo kakaunti po kasi ang ospital sa mga lugar na ito. Kaya bagamat hindi naman ganong sobrang daming case katulad ng NCR, pero yung utilization rate po ng healthcare facilities ay mataas. So ito po yung patuloy po nating binabantayan at binomonitor din po natin yung mga merong moderate risk factors pa po katulad ng CAR, Region 4B. Ito po kasi ang mga lugar na medyo
pataas din po ng kaunti ang ICU utilization rate. Next slide please. Dito naman po patuloy din bumababa yun pong natatala natin na COVID-19 deaths sa bansa. Makita po natin na nag-peak po ang ating yung mga namamatay po from COVID mga 4 to 6 weeks ago. Pero sa ngayon po ay continuously bumababa naman po. At sa lahat naman din po ng region ng mga dating napaka-high risk katulad po ng NCR, Region 7, 4A at saka Region 3. So uniformly, nagde-decrease naman po talaga makikita natin ang death rate po ng mga namamatay from COVID-19. Next slide please. So yun lang po ang paalala natin. Meron po tayong decline in cases at all the levels. However, meron pa po tayong konting binabantayan, si CAR, si Region 2, Region 9 at NCR na moderate risk pa po ang classification. And of course, ito pong time na bumababa na po ang kaso, ito po talaga yung sana gusto nating paalala sa mga LGUs. It's a good opportunity right now na talagang habang hindi masyadong mataas ang load ng case, talagang i-identify ng maaga ang mga may COVID, ma-isolate din po sila ng maaga para hindi na po makapanghawa. And at the same time, increase po natin yung ating vaccination rate para po habang medyo hindi malakas ang pagkalat sa community, ay makapagbakuna po tayo ng mas marami. And of course, we really need the measures to sustain the decline. Dahil ang pinangangambahan po natin, habang dumarating ang holiday season, ang mga tao baka po mas lalo pong lalakas ang mobility at lalabas po ang mga tao. Kaya kailangan lang po nating talagang strengthen yung adherence natin to our public health standards, lalo na po yung mga vulnerable group. And yun nga po, paagahan lang po talaga ang pag-detect kung may kaso at ma-isolate po agad para hindi na po kumalat sa ating komunidad. Yun lang po, maraming salamat po. Thank you, Dr. Domingo. Sunod si Chairman Abalos. NCR Yes, sir. updates. Magandang gabi po, mahal na Pangulo, Senator Bongo, ESP Jaldia at of course sa lahat po ng mga cabinet members po ngayon. Ipapakita ko lang po yung pong nangyayari on the ground po. Tama po si Dr. Domingo, mababa na po talaga ang kaso. Kaya itong mga pictures na ito, kinuna ko po kagabi po ito, tanghalian at ng gabihan. Makikita nyo po, sabi ko ang taong lumabas pero yung distansya sa mga restaurants ay maganda naman. Next please. Okay, so ayan po sa Parañaque, sa Manila, sa Pasig, yung po mga restaurants ay talagang may mga capacity po sila sa indoor at sa outdoor. We make sure talagang they really conform with the capacities po. Next please. Next. Okay, next please. Ngayon po, yung pong pagbabakuna naman po, kung mapapansin po natin sa mga bata, puro ospital po. Sa ngayon po, noong October 21 ay 9,900. Ito po yung mga bata may comorbidities. Pero may isang lugar po, hindi po ginawa sa ospital, ito yung sa mall. Next please. Ito po yung sa Mandaluyong po, sa Mega Mall. Ito po yung mga bata. Ang nabakunahan po rito, as of now, ay 456 children. At gagala ko pong i-report na ni isa po ay walang reported serious adverse effect po sa mga bata. Kaya napakaganda po ng bakunahan sa mga batang with comorbidities. Next please. Ngayon mapunta naman po tayo sa traffic po sa Kamaynilaan, Mr. President. Hindi pa po sinususpindi namin po ang number coding sapagkat kung titignan po natin ang paig po rito, ang ating pong mga bus ay halos 1% lang po. Ayan po ay public transport natin. Karamihan po sa atin ay talagang may kotse dito po sa Kalakang Maynila. Ito po sa average daily traffic. Next please. Ito naman po yung sa EDSA. Kung makikita po natin ang kotse sa EDSA, halos 59 ng mga bus po ay 1%. Kung isususpend po namin ang number coding, yung mga may kotse ay baka sumiksik po sa ating mga buses. Ngayon po, normal po ang ating bus transport ngayon, ang ating mass transport, kaya po inaayos pa, baka po makadagdag pa ho sa paghahawa. Kaya mas minabuti po namin ay wag po isuspindi po muna ang number coding
Dahil po, next please. Ito po, sa EDSA po, ang volume nung pre-pandemic ay 405,000. Ito po'y kinuha noong July 2019. Pero nung kumuha po kami ng volume count, ito lamang October 19, halos naglabasan ng mga kotse. Naging 398,000 na po, talaga nagsiksika na po. 7,000 na lang ang difference. Pero ito po ang good news. Next please. Maski po dumami na po ang kotse, still sinukat pa rin po namin ang travel time. Bago po magpandemya, from Monumento to Rojas Boulevard ay 11 kilometers per hour. This is before pandemic, mga 2 oras po. Sa ngayon po, noong October 7, ito po ay 23 kilometers per hour. Mabilis pa rin po siya, mahal na Pangulo. Next please. At of course, sa trackman suspension, ito po sa Dilaw po, makukumpira po natin, hindi po namin siya sinususpinde dahil napansin namin kung spread out ang mga buses, ang mga trucks ngayon, mas mabilis ang biyahe nila at saka mas marami po silang ikot na nagagawa. So kung mag-compare nyo po ito, yung January nung pre-pandemic at nung ngayon pong second quarter during GCQ pa ha, hanggang ngayon po, mas mabilis pa po talaga ang truck at mas marami nagagawa. At least po, na-spread ang traffic at the same time po, ay sila po ay nakakatulong sa ekonomiya. Next please. Ngayon, gusto ko lang pong idagdag, Mr. President, sa ngayon po ay meron na po tayong 17 million doses sa Metro Manila. Ito po ay mga 85% ay 2 na po ang doses dito po sa Metro Manila. At tutulong po kami sa sinasabi po ni Sec. Vince at ni Sec. Charlie at ni Sec. Anyo, ang mga Metro Manila mayors, sa pagbabakuna po sa mga kapitbahay po namin. Naghahanda na po kami, nag-meeting po kami kanina ng mga Rotary Clubs, ng mga Philippine Dental Association, at sumulat na po ang Philippine Professional Regulatory Commission na papayagan na daw po nila ang mga dentista na maging vaccinator kung meron daw emergency order na galing sa DOH. Yun lang po ang kailangan. Hindi na daw po kailangan i-amend ang batas at napakarami pong manpower na ibibigay po ito. So we are going to vax as one po dito sa Metro Manila. Tutulong po kami sa aming mga kapitbahay. Yun lang po, Mr. President. Salamat po. Can we hear Secretary Nograles? Maayong adlaw, Mr. President, Senator Bongo, E.S. Enjaldea, mga kasamahan natin sa gabinete, mga kababayan. I-report ko po, Mr. President, ang notable accomplishments ng Film Development Council of the Philippines or FDCP na alam po natin ay nasa ilalim po ng iyong tanggapan ng Office of the President. Ang FDCP po ang responsable sa mga film policies and programs para sa economic, cultural, and educational development ng Philippine film industry o mga pelikulang Pilipino. Kabilang na dyan yung production, distribution at exhibition ng pelikula at ang pag-upgrade ng skills ng Filipino talents, ang participation natin sa mga foreign film markets at international film festivals para tayo po yung maging globally competitive. At kabilang na rin po dyan yung preservation and protection ng mga pelikulang Pilipino para sa ating national cultural heritage. Siyempre, alam po natin, Mr. President, kaya natin nire-report ito dahil isa sa mga talagang pinaka-apektadong industriya dahil sa COVID-19 ay ang film industry. Gawa ng ang local film industry ay very dependent sa revenue niya sa mga cinemas. Kanya nga po nung dumating tong COVID sa bansa, nakita po natin na 1/4 lang po or 25% ng film production companies ay nag-resume po ng kanilang pag-produce ng mga pelikula. Dahil tumaas po yung cost at nakita po natin na ang estimated ay 760,000 film workers and audiovisual workers ay naging apektado dahil sa COVID-19. Kaya yung FDCP po ay gumawa ng mga COVID-19 intervention programs bilang pagtugon
at pag-assist sa mga displaced na mga film and audiovisual workers. Kabilang dito yung mga programang safe filming para ma-ensure ang safety measures habang nagresuma ang pag-produce ng mga pelikula. Yung FDCP National Registry na online registry system at ang Good Job Vaccination Campaign para sa mga film workers at yung Disaster Emergency Assistance and Relief para sa mga apektado na mga film workers. Next slide. Sa pamamagitan ng mga programang ito ay 1,115 productions ay nasuportahan at natulungan sa safe filming program ng FDCP. Nakapagbigay din po ng financial aid sa 5,000 workers sa pamamagitan ng tulong ng FDCP at karagdagang 2,867 workers sa tulong po ng Department of Labor and Employment. Nakapagrehistro din po ng 6,000 mahigit na film and audiovisual workers sa National Registry System para ma-identify kung sino yung dapat tulungan. At 4,970 individuals mula sa film industry ay nabakunahan. Next slide. Para po matulungan yung tuloy-tuloy na production ng pelikulang Pilipino o mga pelikula dito sa ating bansa ay sinusuportahan din ng FDCP itong financial incentives for film production sa pamamagitan ng co-production with foreign filmmakers. Itong Film Location Incentive Program or FLIP ay isang pamamagitan para po makapag-jumpstart ng local service ng film industry sa pamamagitan ng pagbibigay ng incentive sa mga foreign production shooting in the Philippines. At nandiyan din po yung International Co-Production Fund at ASEAN Co-Production Fund. So incentives po ito ng mga foreign production companies ay pumunta ng bansang Pilipinas at ito ay nakakatulong sa film production, post-production, animation services, halimbawa, sa industriya ng filmmaking dito sa bansang Pilipinas. At meron din pong ginawa na Create PH Films. Ito naman po ay incentives para sa mga local film production, post-production and film distribution, script development, project development na ginagawa naman ng FDCP para sa mga local filmmakers. Next slide. At dahil dito sa mga incentives na ito ay nagkaroon po tayo ng 21 projects sa pamamagitan ng international incentives at sa pamamagitan ng local incentives nagkaroon ng 50 projects po kahit na nasa gitna tayo ng pandemya. Next slide. Ang contribution po ng mga film productions na yan ay nakapagbigay po ng production spend in the Philippines na mahigit 1 billion. So ito po yung napunta at naibalik sa ekonomiya ng ating bansang Pilipinas at mas importante na nakapagbigay ng trabaho sa mahigit 1,300 Filipino employees dito sa industry ng film. Next slide. Tungkol naman po sa upskilling at reskilling ng ating film industry sector at ang project and talent development support na ginagawa ng FDCP ay marami pong mga projects katulad ng FDCP Film School, yung International Film Industry Conference at International Film Studies Assistance Program. At nagkaroon din po ng mga intensive na film labs tulad ng Full Circle Lab Philippines, isang international lab created to internationalize Filipino film projects. Nandiyan din po yung Southern Voices Lab para masuportahan ang development ng Mindanaoan filmmakers, ang Cine Kabataan Short Film Competition para sa mga young filmmakers at ang Meet Out Sound. Ito yung International Silent Film Lab para sa production ng silent films. Nagkaroon din po ng maraming mga workshops. Next slide. Ang FDCP, mga local and international speakers nakapag-benefit ng 11,000 participants, may get 11,600 participants, and supported 130 projects for development and production. Next slide. Yung talagang naapektuhan ng COVID-19 ay yung distribution ng film. So ang ginawa po ng FDCP dahil sa pagsara ng mga cinemas,
ay nag-online na lang po at gumamit ng mga online streaming platforms katulad nitong FDCP channel na na-create po para magkaroon ng access ang ating mga kababayan sa Filipino films. Yung pista ng pelikulang Pilipino ay nag-shift na po sila sa virtual platform. Nagkaroon din po ng Film Development Assistance Program to support 21 regional film festivals to feature mga regional films. At itong pinakabagong development, yung collaboration with Netflix. Alam na po natin, mga kababayan natin ay mahilig sa Netflix. Kaya nga po, sa pamamagitan ng collaboration with Netflix ay as of year 2021, 82 Filipino films, mga pelikulang Pilipino na po ay naipasok na po natin sa platform ng Netflix. At kasalukuyan ay ongoing po yung talks with Warner, HBO, and Amazon para makapag-produce din po ng karagdagang mga localized content with the Philippines. At tuloy-tuloy yung pakikipag-ugnayan din ng FDCP sa ating mga embahada, sa mga Philippine embassies natin para mag-organize ng Filipino film festivals doon sa kanilang area of responsibility. Yung Philippine Embassies Assistance Program at international festivals para maglagay ng spotlight on the Philippines, on Filipino films. Next slide. From 2020 to 2021, kahit nasa gitna tayo ng pandemya, nagkaroon po ng mga 453 films through local distribution platforms, 276 films showcased in international platforms, at nag-participate tayo sa 16 international film festivals and 13 international film markets. And finally, next slide. Para sa preservation ng ating film heritage, nandyan po yung Philippine Film Archive or PFA. Tuloy-tuloy pa rin po yung trabaho na ginagawa ng Philippine Film Archive natin. Currently, we're maintaining mahigit 32,000 film elements. Mula 2020 to 2021 ay nag-digitize din po tayo ng 319 titles at nakapag-restored ng 6 na significant classic films or pelikulang Pilipino katulad ng Manila by Night ni Ishmael Bernal, Brutal ni Marilu Diaz-Abaya at Say ni Eddie Garcia, Dalagang Ilocanan ni Olive Latore, Maalaala Mo Kaya ni Mar S. Torres at ang Moises Padilla Story by Jerry De Leon. Yung PFA rin po natin ay officially accepted na po as an associate member ng FIAF or International Federation of Film Archives. Last 2020, ito po yung pinakamalaki at pinakaimportanteng international organization on film archiving. Mr. President, bilang isa sa mga industriya na may malaking may tulong sa ating ekonomiya, ngunit lubhang naapektuhan, patuloy pa rin po ang pagbibigay ng FDCP ng suporta lalo na sa mga maliliit na mga manggagawa at gumagawa ng mga pelikula. Sa harap ng maraming limitasyon, patuloy pa rin ang pagserbisyo publiko ng council na ito bilang kabahagi nito sa pagbangon muli ng industriya at paghahanda sa tuluyang pagbubukas ng mas maraming film at pelikulang Pilipino habang patuloy na tinitiyak ang kaligtasan ng ating mga manggagawa. May prepare po silang short video para lubos nating maintindihan ang accomplishments po ng FDCP. Panoorin po natin ito. Yan lang po. Mr. President, maraming salamat po. Thank you.
pang naiwan dito except Vince Dizon. If you have something to say. Mr. President, Mayor, magandang gabi po. Very quickly lang po, Mayor, just to emphasize the points of Secretary Galvez that last Friday, the meeting with the priority regions, provinces, and cities went very well. Very clear po ang instructions ni Secretary Anyo at ni Secretary Galvez, ni Sec Duque. At nakakita na po tayo ng kaunting pagganda sa mga numero ng ating pagbabakuna. Noong pong Friday, nag-hit po tayo ng new record, 724,000 mahigit ang nabakunahan. And hopefully po in the coming days and weeks, tumaas na po ng tumaas ito. The second thing lang po, we just want to inform you, Mr. President, that tomorrow, in coordination with CABSEC Carlo Nograles, Secretary Galvez and myself will be presenting for approval to the IATF the opening up nationwide of the 12 to 17-year-old vaccinations para po maproteksyon na po natin ang ating mga children for the reasons mentioned by Secretary Galvez earlier. So by tomorrow po, after tomorrow, hoping for the IATF's approval, this will already commence after tomorrow, Mr. President. Maraming salamat po, Mayor. So, thank you, Vince. That's about it. Maraming salamat sa mga kababayan natin na nanonood sa atin. Greetings ko tayo.